Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe sa araw na ito ay chicken bopis. So tama po, bopis na gawa sa manok. Tara na! At para po sa complete ingredients, please check our description box. Well, we hope that you like our recipe for today, ang chicken bopis. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. Masarap kumain kasama ang ating pamilya. See you in our next video.